Clamor, isang noun o pangalan na ang ibig sabihin ay malakas na ingay, bunga ng malaking grupo ng tao na naghihiyawan. Sa Ingles, ang kasing kahulugan nito ay ang salitang uproar, na ang katumbas naman na salita sa wikang Pilipino ay hiyawan o pagkakaingay. Sa Grand Finals ng online singing competition na Wishcovery, napuno ng clamor o hiyawan sa loob ng Smart Araneta Coliseum. Dahil sa mga taga-suporta ng 5 grand finalist na sina Carmela Ariola from Batangas, Hazel Bartolome from Cavite, Kimberly Baluso from Bicol, Louie Ann Colala from Bulacan, at Princess Siviliena from Metro Manila. Sa huling bahagi ng Wishcovery, nagpakitang gilas ang mga kalahok sa pamamagitan ng kani-kanilang nakabibilib na performance na talaga namang tinilian at pinalakpakan ng mga manonood. At pinuri ng foreign reactors na sina Richie Rich at si Cero Oka. At local reactors na sina singer-songwriter Junji Marcelo, teacher Annie Quintos, at King of R&B, JR. Sa huli, ang performance ng Wishful ng Metro Manila na si Princess Siviliena ang pinaka nag-stand out. Kaya naman bago matapos ang gabi, itinanghal siya na kauna-unahang winner ng naiibang online singing competition. Ladies and gentlemen, I present to you the first ever Wishcovery Grand Champion, Princess Siviliena! Thank you, Lord! To God be all the glory. Maraming salamat po sa inyong lahat. Clamor, isang malakas na ingay, bunga ng malaking grupo ng tao na naghihiyawan. Oh!